Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Si Zoe mismo ang nakatuklas na si Morganago at si Moira ay isa. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napag-alaman nila Lalinet na may kandado ang kabaong ni Moira. Kaya lalo silang nagduda na si Morganago at si Moira ay iisa. Pinigil nila Analin si Chang Susan sa mga ginagawa nito dahil bawal daw hukayin ang puntod ng kahit na sinong tao. Pero matigas ang ulo nitong si Chang Susan. Inutusan ni Chang Susan si Regan na bumaba ng hukay para sirain ang kandado nito. Mayamaya, -maya, biglang dumating ang mga polis. Nataranta sila Linet at pinaakyat ulit si Regan. Lumapit ang mga polis sa kanila. Nagpaliwanag naman sila Analin. Tungkol sa nangyari, inako ni Chang Susan ang kasalanan niya pero lahat sila ay dinala sa presinto para magpaliwanag kung bakit nila hinukay ang puntod ni Moira. Nakarating sila sa presinto. Tinanong sila kung bakit nila hinukay ang puntod ni Moira. Pinaliwanag nila ang nangyari. Nagsabi si Chang Susan, may gusto lang kaming kumpirmahin kung si Moira ba talaga ang nasa loob ng kabaong. Kaso nga, nakita namin na nakalakpala ang kabaong ni Moira, kaya lalo kaming nagtaka. Hindi maintindihan ng mga kapulisan ang pinupunto nitong si Chang Susan, kaya humingi na lang ng paumanhin itong sinaanalin sa mga kapulisan. Sinabi ng pulis sa kanila, Paparating na po dito ang nanay ng may-ari ng puntod. Antayin na lang po natin siya." Kung magsasampa siya ng kaso laban sa inyo. Maya-maya, biglang dumating na si Madame Chantal. Dito sa presinto Kasama itong si Gilbert. Galit na galit ito sa ginawa nila Linette. Tinuro niya si Linette na pasimuno sa paghuhukay ng puntod ni Moira. Sumagot naman si Chang Susan. Walang kinalaman dito si Linette. Kung tutuusin ay pinigil niya nga ako nagawin gawin na hukayin ang puntod ni Moira. Hindi naman naniwala dito si Madam Chantal dahil alam niya nga daw na si Lynette talaga ang may gustong malaman kung si Moira talaga ang nasa loob ng kabaong. Sa kabilang banda, nagpasama si Zoe dito kay Justin. Pupuntahan nila ang mami Moira niya dahil may naisip si Zoe na makapagpapatunay na si Morgana Go at si Moira ay iisa. Pinuntahan nila ito sa tinutuluyan ni Moira. Habang nasa biyahe si Justin at Moira, nagtatanong si Justin kay Zoe kung sigurado na ba siya sa gagawin niya dito. Sinabi sa kanya ni Zoe na siguradong sigurado ako. Gusto kong malaman kung siya ba talaga si mami dahil malakas ang kutob ko na siya ang mami ko sinabi ni Justin. Paano kung mali ang hinala mo? Paano kung magkaiba talaga sila? Sinabi ni Zoe, malalaman natin mamaya. Tatanggapin ko kung hindi talaga siya si mami. Kapag nakita ko na, yung maaari kong tignan. Maya-maya, nakarating na sila sa tinutuluyan ni Moira. Nakasalubong agad nila si Moira. Nagulat si Moira na nandun itong si Zoe kasama si Justin. Nagtanong si Moira, ano ang ginagawa nyo dito? Sinabi ni Zoe, I need to know the truth. Sumagot naman si Moira, what truths? Sinabi ni Zoe na may balat si mami sa likod. Show me that you don't have the same birthmark as hers. Tumanggi si Moira. Sinabi niya kay Zoe, bakit ba ayaw mong maniwala? Hindi ako ang mami mo. Ako si Morgana Go. Half sister ko lang ang mami mo. Patay na ang mami Moira mo. Sinabi ni Zoe, hindi pa din ako naniniwala sa iyo mami. Umamin ka na. Patingin ako ng likod mo para malaman ko kung iba ka talaga. Para matahimik na ako. Hindi pumayag si Moira, pero makulit si Zoe. Pinilit niyang tignan ang likod ni Moira. At ayon. Nakita niya nga ang birthmark sa likod nitong si Morganago na katulad na katulad daw ng sa mami Moira niya. Wala nang nagawa si Moira kundi ang umamin sa anak niyang si Zoe na totoo ang hinala niya na si Morganago at si Moira ay isa. Hindi na nakapagpigil si Zoe na yakapin itong si Moira. Ganon din nga itong si Moira dahil matagal na din naman siyang sabik na sabik sa yakap nitong si Zoe. Pagtapos nilang magyakap, sinabi ni Moira kay Zoe, wag na wag kang mag-iingay na alam mo na kung sino ako talaga. kong madamay ka sa mga susunod pa naming mga plano. Samantala, nalaman na ni Madam Chantal na alam na ni Zoe na buhay ang mami Moira niya dahil hindi na daw maitago nitong si Moira ang birthmark niya kay Zoe. Dahil kilalang kilala talaga siya ni Zoe. Maya, maya nagpunta si Gilbert kay Madam Chantal. Sinabi niya kay Madam Chantal, Madam, meron pa tayong mas malaking problema. Nagtataka si Madam Chantal kung ano pa ang problema ang kinakaharap nila. Sinabi ni Gilbert, si Doc RJ, pina-DNA test si Zoe at si Morgana. Kaya naman nagulat itong si Madam Chantal. Kailangan niyang mag-isip ng paraan kung paano mapamanipula ang DNA test result nitong dalawang mag para hindi sila mabuking. Samantala, usap-usapan na nga sa Apex ang paghukay ni Chang Susan sa libingan ni Moira. Sinabi ni Nurse Karen Nagrabi naman kasi si Natsang Su. Bakit naman kasi hinukay pa nila ang libingan ni Mam Ma Moira? Nako, kung nagkataon, lagot pa sila niyan sa kulungan. Kaya ito nga si Joy ay sinabi agad dito sa kaibigan niyang si Zoe, ang ginawa ni Lalinet sa puntod ng Mami Moira niya. Kaya galit na galit si Zoe. Nagpunta din sa prinsinto para sugurin si Lalinet nang makarating si Zoe sa kulungan. Nakita niya agad si Lalinet. Hinaway-away niya ang mga ito dahil sa ginawa sa puntod ng mami Moira niya. Hindi na daw ginalang nitong si Lalinet ang libingan ng mami niya. Sa kabilang banda, kinapukasan, nagpunta si Zoe sa bahay ni Madam Chantal. Nagkausap sila nito. Dahil alam na ni Zoe ang pinakatago-tagong lihim nitong si Morganago. Habang nag-uusap sila, biglang dumating ang half-sister ni Moira. Nagtataka si Zoe kung sino ito. Kaya sinabi ni Zoe, "Excuse me. Who are you?" Kaya lumapit sa kanya itong half-sister ni Moira. Sinabi nito kay Zoe, "Hi. I'm your mother's younger half-sister." Kaya nagtaka naman si Zoe kung paano nangyari na nagkaroon ng half-sister itong si Moira dahil hindi naman ito nagkwento sa kanya dati. Nagpaliwanag si Madam Chantal kung paano nangyari at dun nga ay naintindihan na ni Zoe kung paano ito nangyari. Sinama na nila si Zoe sa lahat ng plano nila Tutal naman ay alam na nito na si Morganago ay ang mami Moira niya. Kaya no choice na sila kundi ang sabihin lahat kay Zoe ng plano nila. Paano kaya malalagpasan o matatakasan nila Morganago o Moira ang plinano nitong si Robert? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay subscribe at ilike itong video na ito. Maraming salamat po. I got you.